ngayon sa bandang dagat sa kanila. As you can see here, ang ganda ng ng place. Hi, what's up guys? Welcome to our channel again, GC Bonsai. So I'm here with my wife and we are going to Kuya Ogong's Bonsai Garden. So come and join us. So ayan guys, nandito po kami ngayon sa sa lugar ni founder, si Master Ogong Ra. Ayan po siya guys, oh. Ayan, walang ibang malakas diyan. Yan, si Kuya Ogong lang sa kalam. So dito po tayo ngayon sa bandang dagat sa kanila. As you can see here, ang ganda ng ng place. Yan. Ang tahimik, ang sarap ng dagat, ang linaw. Ayan guys. Malingaw to. So, ngayon po para sa aming pangtanghalian, naghahanap po kami ng may sinong may kuha ng isda. Bibili po kami ng isda ngayon, guys. Kaya samahan nyo kami, guys. Dito din kasi kumukuha ng mga bato na ginagamit sa pagbubonsai, guys. So, GN, ano GN? Ano sa GN? Ganda pala dito guys. White sand sila guys. So ang sarap dito guys. Para tayo nasa paraiso. Yan, lagundi guys. Ang daming lagundi dito.
din ito. Vitex din ito eh, Vitex. So, dito po yung ginagamit sa ano? Gamot sa ubo. Laking hibiscus guys. Ako nag-isap. Saan? Gwapo kayo mo mag-isap. Mag-isap master. Kini, check kayo. Tatam ng tamis. Hindi o. Malalaki din kayo mga anak. Saksi lang. Pura akong paano? Balian lang siya ya para wala. Hindi na kong mubo mga anak. O burot. Ficus religiosa. Kani o, dako mong gyapon eh. From roots. Gamot. Root propagation. Oh, sagdaran ako binaw di mabuhi ang gamot kay ang gawas ang klaro mo kay ang gawas ang gamot. So nabubuhay pala siya guys kahit na gamot yung naiwan. Tumutubo pa rin yung religiosa. Kaya nimo biyo dugay kayo. Gini gamot, gini gamot dugay na kani. Gamot eh, dugay naman eh. Dugay siya ugang. Tulo naman siguro katuig ko ron. Kaya roots lang. Ang lamig niya. Water Jasmine. Kanday ni siya. Iya. Gift from Founder Ogong. Master Ogong ra. May gayo lang. Kung isa nga ako. May pabulo na ako anak. Mayong hapon mga kabonsai. Kabonsai. Maraming na tayo.